Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Filipina Vlog. Today's video is gagawa tayo ng adobong manok. So ayan na guys. So mag-start na tayo. So ang ating kakailanganin is meron tayo ditong chopped onion, maraming chopped garlic, nor cubes. Depende sa inyo guys kung gusto nyo maglagay ng nor cubes. Salt. So yung ating salt guys, ayan. Of course, yung oil. Meron tayo ditong oil. Of course, we need water. So ayan na, simulan natin. So ayan, paghalo-haloin lang natin ang ating mga ingredients. So nakikita nyo guys, nakalagay na yung aking chicken sa kaserola para ready na natin lutuin. So ilalagay na natin yung salt. Hindi naman masyadong marami guys. Depende sa pag-adjust nyo ng ingredients. So add yung ating onion. Itong onion natin guys is optional lang kung gusto nyo maglagay ng onion. Pero mas masarap, mas madaming garlic. So ayan. So, optional lang yung ating onion. So, ito na yung ating garlic. Para maiba naman tayo. Ayan. So, ayan na yung ating garlic. And then, ilalagay natin yung ating nor seasoning. Or any kind of, depende sa inyo guys kung anong gusto nyo pampalasa sa ating chicken. So, need natin ng water. Ayan. Hindi naman masyadong madaming water. So, ayan. Adjust lang na naman tayo sa ating mga ingredients. Depende yun sa inyong panglasa. And then, i-mix natin. Halo-haloin, himasi-masing. Ganun. Pagkatapos natin himasi-masin, halo-haloin ng mabuti para maging masarap at malasang. Very wow. So, ayan na nga. After nating haluin lahat, so, ayan. Halo na natin. So, atin ang lulutuin ang ating manek. Ayan. Ito na yung ating manok, lulutuin na natin. So, hindi naman na super hot, hindi rin super low. So, medium lang. Katamtaman lang yung ating init. So, i-cover na natin siya mga besh. Ayan. And then, para maluto yung ating chicken. Siguro mga 20 minutes. Para lang mag-reduce yung water. Kasi titipan na natin. Ayan guys, kung nakikita nyo kumukulo na siya. So pinalitan ko siya ng cover para nakita natin kung ano nangyayari dyan sa loob ng ating kaserola. So ayan. Kasi hindi natin makita yung isang cover. Tagong-tago. So ito na lang atin. Buksan ko siya ng kaunti para hindi siya mag-overflow. So ayan. Besh, kailangan natin haluin yung ating chicken. Kasi din natin paminsan-minsan. So, ayan. Halo-halo. Halo-halo mga besh. Pakan ulit. So, ayan guys. Meron ako ditong banana ketchup. UFC. So, ayan. Kumuha lang ako ng konti para naman yung ating manok ay hindi mamutla. Kukuha lang ako ng kunting water dito sa ating chicken. Kukuha tayo ng kunting water at ilalagay ko doon sa ating ketchup. So, ayan. Tunawin lang natin para
mamutla yung ating chicken. So, kung meron kayo dyang paprika powder, pwede rin yun. So, ito lang yung available sa akin. So, para-paraan na lang tayo. Ilalagay na natin yung ating mamutla. Okay. Ayan guys, takpan natin siya ulit para mag-reduce yung water. Takpan natin siya ulit. Antayin natin.